Ako? Magandang umaga. Ayon sa pagsisiyasat na ginamitan pa ng luhika, mahika at walang konsyensya. Ako si Manggas at ito ang Siko. Sino ako? Namangha ang milyon-milyong subscribers ng Douyin. Ito ay social media platform sa China na katumbas ng TikTok. Sa isang video footage kasi, nakita ang dalawang couples na parehong kambal. Pagkapareho ang kanilang outfit. At napag-alaman na ang videong ito ay kuha sa joint engagement ceremony ng twin couples noong Pebrero 5 sa Hunan Province sa China. Napag-alamang 22 years old ang lalaking kambal, samantalang 18 years old naman ang babaeng kambal. Hindi na sila pinangalanan. Subalit, ibinahagi ng uploader na nag-meet ang dalawang kambal noong pang nakaraang taon. Agad nakipag-date ito. Ang nakakatandang lalaking kambal sa babaeng kambal. Nakipagtropa muna bago naging couple. Hanggang sa ang kanilang kapatid na kambal ay naging couple din. Kakaiba. At balak ng twin couples na magpakasal kapag sumapit na sa 20 years old ang twin sisters dahil yun ang legal na edad sa China. Ikaw, kabisyo, sino ang kambal mo? Yan ang ating Siko. Sino ako? Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Morning call. Morning, Tis. Kabisyo, feel good morning! Adlong Lunes, matraffic, medyo nakakatamlay dahil Monday, pero sige lang, padayon lang, it's February 24, 2025! Oras sa 7:33 ay kasama na ang walang kakambal, ang Kuldagon! Sa mga angkol, itaas ang kamot sa mga angkol. Kasama rin ang dahilan kung bakit ka nanonood ng radyo. Ang kakambal daw ni Francine Diaz. Tita Tanya Chinita! Kita ba? Tanya Chinita. Siya ang sexy hot, yummy natin nakita. Tanya Chinita. Di pambansang tita. Siya si Tanya Chinita. Kasama ang maraming inanakan na kambal, Mang Kanor! Good morning mga kambala. Sandali lang. Wait lang. Bakit? Shout out sa aking kambal dyan. Nanonood siya si Tom Cruise. Tom Cruise? Tom Cruise na may... Kambal mo yan? Pag kabilang gilid naman Brad Pitt. Pag nakatalikod, yung Captain America, Chris Evans. Yan, ganun ang Chris Evans, ganun ang. Yung mga... Sabi mo namang kambal. Kasi gwapo ako eh. Basic. Sige, pagbigyan na lang kita kasi baka yan na lang dahilan ba't nabubuhay tayo mga pagtitiwala mo sa sarili mo. Pero amazing, no? Amazing. Kwento nila na kambal ang lalaki, kambal din yung babae, tas... Nag-asawahan sila. Nagjowaan muna. Oo. Mag-aasawa pag 20 years old na ang mga babae. Kasi sa ngayon, hindi pa legal age sa China. Dapat 20. Ang lalaki naman 22. So, nagkagustuhan yung mga kambal. Yun. So, kakaibang kwento, no? Na mostly... So, parang hindi na sila lumayo. Bet ko siya,
may kamukha naman siya, yung kambal niya na lang. Pwede kayang ganun? Baka yun yung bet niya yung isa. Siguro tinanong niya, may kambal ka? Sakto meron. O siya na lang. Ganun ba yun? Di ba minsan pag me type ka, tapos taken na. May kapatid pa ba yan? Di ba ganon? O kaya may kambal ka ba? Parehas silang single eh. So ang kuya na kambal at ate na kambal, sila yung naging magjowa. Yung mga bunso namang kambal, sila rin ang naging magjowa. Nagkakapalit kaya sila? Pwede sana yun. Tolpat. Hindi nagpapaalaman yung hindi sinasadya. Akala mo yun. Siyempre pag ako yung kambal na lalaki, pagkukunwari ako na ako yung utol. Oo. Para lahat. Para lahat akin. Ganon yun. Ang pangit. Ipapakulong kita. Hindi ko kasalanan kung hindi niya ako nakilala. Yung kambal, kunyari, pinatulan niya si Tom Cruise. Tapos akala niya si Tom Cruise ako kasing gwapo ko. Pinatulan niya rin ako. Kasalanan ko ba yun? Hindi pwede yan. Kasi nga sa kapatid mo na nga yun eh. Nakadiri ka talaga. Yung mga galawan mo ibang-iba no? Pang out of this. Kambal nga. Kasalanan ko ba kung kasing gwapo? Pero pwede kayo magkamali ko. Halimbawa paggabi, di ba? Pwede magkamali. Magkakamali talaga ako. Sinasadya mo. Lahat naman, ang tao ba perfecto? Hindi. Yan ang mga katwiran ng mga babaero. Kaya nga nagkakamali yan ang kakatwiran ng mga babaero. Pag nahuli, tao lang ako, nagkakamali. Tao lang ako na gusto maghayop. Di ba? Hala, ikaw pala yung hipag ko. Sorry, hipag. Last na lang. Hoy, mga kanor! Pero yun, mga kakaibang kwento po yan. Sa China nangyari yun. Paano mo kaya madidistinguish na siya yun, no? Siguro may nunal. So, lalo pag, ang tawag doon, pag magkamukha, identical. Ano kaya? Tambal tsoko kasi sila. Pareho kaya sila, halimbawa pag umihi, lalaki, pareho ng talsik? Depende na lang kung may nunal. Doon yan. Minsan kasi pati nunal, ligayang-gayay, di ba? Wala namang ganon. Grabe naman pati sa nunal. Paano mo nalaman na survey mo na balat ng kambal? Sige, gayahin ko na lang nunal ni Utol para makadali pa rin. Uy! Umang kanor ha. Parang kambal tuko kasi pag, di ba? Parang, sabi niya, tuk. Maniwala na sana ako. Sabi ng toko. Sabi nung kambal. Isa lang pusod nila eh. Nung kambal? Nung toko. Saan? Sa kisame. Yung toko? Yung kambal. Nagtago kasi dadating na yung mama nila. Yung kambal? Yung toko. Nagtago-taguan lang pala? Yung kambal. Yung toko? Dati yun hinuhuli. Pang ano daw yan? Pambenta. Yung toko? Yung kambal. Ay, kaya pala kinidnap. Yung kambal? Yung toko? Dati nakakagamot yan sa hika eh. Yung toko? Ay, kiss mo yung kambal. Ayan. Yung kambal. Kiss mo silang dalawa. Yung kambal. Yung toko. Yung toko. Kamukha ni Mang Kanor. Yung kambal? Yung toko. Ano English niyan? Ng kambal? Ng toko. Toks. Isa lang eh. Tok. Kung isa lang, tok. Kasi plural. Plural. Kaya tok lang kung isa. Kung dalawa, toks. Ganon yun. Basic. Diyos ko. Galing mo talaga, Mang Kanor. Para kang tanga. English. Ano lang yan? Subject-verb agreement lang yan. Diyos ko, napakahina niyo sa ganyan. Dapat mag-agree ka na lang para matapos na. Basic! Good morning! Good morning po sa Homicide Division na nanonood sa atin via www.lover... via ano yata? Saan ba talaga? Mobile Saan? Sa Manila Police District. Good morning salamat po. Good morning sa inyo dyan. May mga drivers natin. Kay ano? Kay? Bakit sino ba? gano'n? Nagbakasyon. Kay Captain Dennis. Captain Dennis, good morning. Basta mga babaero, nakakalimutan ko mga pangalan kasi. Ba't di mo nakalimutan si Captain Dennis? Hindi, kaya nga nahirapan
nahihirapan ako no, grabe talaga. Good morning! Morning mga drivers natin. Mamaya mag-anunsyo tayo. Standby. Baka kayo na manalo sa ating Love Knows. No boundaries! Sa 90 points of Love Radio. Kailangan mo bang i-memorize yan? Basic! This song is